Okay guys, so pagtanggal natin ng B-pairings natin, so makikita kaagad natin yung T-post. So ito yon. Kitang-kita nyo guys na kinakalawang na talaga siya. Good day mga katrip, this is me Ivan and welcome again to my channel. For today mga katrip, so nakita nyo nakabukas yung B-pairings natin ni Aerox. Kasi nauuso na naman yung issue ng T-post issue ni Aerox. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ba dapat mini-maintenance at paano nyo ma-check yung T-post ng Aerox ninyo. Okay mga katrip, so umpisa na natin to. Okay guys, so pagtanggal natin ng B-pairings natin, so makikita kaagad natin yung T-post. So ito yon. Kitang-kita nyo guys na kinakalawang na talaga siya. Disclaimer guys, hindi ako mekaniko ha. Pero napansin ko sa mga motor talaga, kinakalawang talaga yung T-post nila. Or ng mga motor natin. So, kailangan na natin i-maintenance para hindi siya magtuloy-tuloy nakakalawangin at rumupok. Okay guys, so kung napanood nyo yung video ko na ito, dinagdagdag tayo guys nung front fender extension. So, kung mapapansin nyo, ito yon. Yan. So, para hindi tumalsik yung tubig hanggang taas. Kasi guys, pag tumatalsik yung tubig hanggang dito, umaabot yan dito yung tubig. Kaya tingnan nyo madumi. At saka may mga putik-putik pa. So pag nababasa siya, syempre mas madali siyang kalawangin. Unlike kapag tuyo lang siya. So yung motor pala natin ay tumakbo na ng 6,000 km at tumagal na ito ng 1 year mahigit. So bago ko lang to siya nabuksan kasi second hand po natin binili yung motor. Yan, so kaya ngayon lilinisan natin siya tsaka i-maintenance na rin natin. Okay guys, so ito yung gagamitin natin na panglinis. So W40, bili lang kayo. So nabili ko ito sa DIY, sa mga hardware. So marami naman siyang ganito. So rust remover kasi ito siya. Okay, so yung purpose niya, basahin nyo na lang. Yan guys. So una, sprayan lang natin. Yan guys, tapos hintayin muna natin siya na medyo i-absorb niya yung WD-40. Lilinisan na lang muna natin ito para malinis din.
Okay, so balik na tayo guys dun sa T-pose. So, sprayan lang natin siya ulit para magbasa. Then, gamit kayo ng brush guys. Yung toothbrush ninyo na ginagamit. Joke lang. So, yung madumi na, then, ibabrush nyo lang siya para matanggal yung kalawang. Yan guys. Yan guys. So, brushin nyo lang siya. Para matanggal yung kalawang. So, grabe yung kalawang niya guys. Nakikita nyo. A few moments later. Okay guys, so after 10 minutes or maybe 15 minutes ko siyang binabrush. So ganyan na yung naging itsura niya. So guys, wala namumula na lang siya, pero yung mga kalawang na nakadikit natanggal na siya. Ayun, mapapansin nyo. Then guys, ang next step natin is lalagyan natin siya ng all-purpose, multi-purpose grease or grasa para hindi na siya agad kalawangin. So ito yung magpe-prevent na kalawangin siya. Lagyan lang natin siya guys, palibot. Ayan, tapos na natin siya lagyan guys. So ganyan yung magiging itsura niya. Make sure nyo guys na nababalutan siya nung grasa palibot.
So, kabilaan yan. Dapat nababalutan siya para hindi siya agad kakalawangin. Yan. Pero time to time, siguro once a year, i-check nyo naman yan dapat para malaman nyo kung tuyo na ba yung grasa or wala na. Yan guys. So, wag din masyadong sobra guys ha. Tapos, syempre, tanggalin nyo rin yung mga excess. Yung mga sobra-sobra. Para hindi naman masyadong magrasa yung loob ng motor ninyo. Okay guys, so dyan nagtatapos yung preventive maintenance natin para sa T-post problem. So para sa mga bago dito sa channel ko, please click subscribe at click nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa aking mga next video. So sana natuto kayo guys sa tips na binigay ko. Guys, lagi nyo lang tandaan na ang motor, kahit gaano katibay yan, kapag hindi mo mini-maintenance or chine-check, masisira at masisira yan. Then, pangalawa, sa lahat guys ng manufacturer, mayroong sumasablay talaga. Hindi lahat perfect yan. Kahit sa inyo, parang gano'n. Walang perfecto. So, lahat sa 100 pieces na ginawa niyan, pwedeng may isa sablay. Ganon din naman sa cellphone or kahit na anong bagay pa yan. May mga nangyayari talagang ganon. Nasa user na yan guys, sa inyo. Sa atin, kung paano natin papatagalin yung buhay ng mga gamit natin. Okay, so preventive maintenance guys, very important para sa ating mga nagmumotor. So yun lang mga ka-trip. So thank you for watching and ride safe.